si crush, nalal mag-retouch. Bukaron ako na itong tissue. Kasi ana-ana ko. Patay! Nandiyan po! Buka! Nandiyan po ako ang pulbot. Hi mga palangging! So, wala ko yung makeup at the moment. Kaya maghimo ta og easy summer makeup look sa blemished skin. So, like me, I have sensitive and blemished skin. Makita ninyo nga daghan ko goodness. And if wala pa mo nakakita sa akong video nga I was teaching you how I conceal my pimple marks and scarring. So, tanawa lang ninyo diha sa akong playlist sa beauty patatan ako gibutang. So dito gitudloan mo nako unsaon pag conceal sa inyohang pimple marks. So for today's video kay summer naman sa Pinas. Supposedly summer na po diri but nibalik kabati ang weather ni tugnaw na sad siya. So during the night 4 degrees and during the day 9 to 11. Sunny siya but tugnaw. So imbis gihipos na nako akong winter jacket, murag mapagawas na po nako kay tugnaw siya. Start ta sa base. So, make sure nga naka-moisturize na mo, naka-moisturize na ko at the moment. So, kaning Quick FX nga mattifier. Sa Watsons ni siya mapalit, I think tag 89 or 99 siya. Kuha ra mo sa kung sa sakto nga amount nga pwede sa inyong nawong sakto nga amount nga pwede sa inyong nawong. Basta kamo na bahala. So, ako lang siyang ibutang. So, silicone ang iyahang, iyahang texture. And maka-feel yun mo nga, naghamis ang inyong nang mas magamit mo ani. Ginagamit ako ni siya during summer, kay makahud siya as in. Hindi naman the whole day, but siguro mga 4 hours po, makahud siya sa inyong skin. So, make sure nakakuan siya. And, yeah. And then, next adto ta sa ato ang gamiton nga foundation or BB cream. So, if in it, I suggest you to use lightweight nga mga product like BB cream. Base ba tawag? No! Maduna ta sa to ang BB cream. Ako gamit is kani. So, eye white nga BB Holic. So, waman ko'y gunting pa ako na rin ako. So, ako ang shade ani is beige. Nakabutang diri sa likod. Ako maguning gikat. Di makita ninyo. Basta beige ako ang shade. Then, atong ibutang sa itong nawong. Magsamin ko ha, kay di ko kaklaro kung ang ako sa viewfinder mo tanaw. Ang butang na ako siya. If namoy sponge, much better. If wala, pwede ra gamot as long as limpyo yung gamot. So, namoy sponge dire. Ako siyang gamitin. Bago lang na ako ni siya ano tawag na? Gibasa. Gibasa. Ang lain na sa term. Basta bago ra na ako siya gihugasan para dapat man daw ang sponge is damp. So, ako sa siyang i-blend ha. Mag-blend sa ta. Blending is key. Mga palangging, if dili mo contented sa iyahang, ang tawag ani, sa iyahang, may term ani, ay, kung dili pa mo ganahan sa iyahang kabag-on ba, kabag-on kanipson, pwede mo mag second layering. So, kanay second layering na nako ni siya kay, ang sponge mo, good, ginasip-sip niya ang product. So, dili kaayo ingon nga naatanan sa imuhang skin ang kuan bitaw product. So now, see, kita mo. Ginasip-sip niya ang product. So blend lang, blend. Nindot po ning BB cream mga palangging kay naani siya, I think SPF 10 kung wala ko na sayop. So made in Korea ni siya. So, diba sa Korean nga mga regimen of skincare, ganahan naman na sila og light ilahang makeup. And then, kanang kita pa bitaw gihapon ang skin. Nakaswerte lang nila is di sila bugason, hindi parehan ako. Okay, so tapos naman siguro ta sa atong blending. So, lip tint, lip and cheek tint na siya. So, akong gamiton is kaning sa Body Shop.
So, pwede sa lips, pwede sa cheeks. So, akong tip ninyo para dili siya nabitaw ubang lip tint nga dugay siya i-blend once naka-powder na ka. So, preferably, mas ganahan ko, supposedly gani, dapat pag humana ko sa moisturizer, nag-lip tint ako sa ko ang cheeks. Lip tint ako sa akong cheeks. Nagbutang ako, cheek stain sa ko ang cheeks. So, kalimot man ko, nabali man hinoon nga style. Sige na lang. Sige na lang, kaya na naman. So, mag-tint ko. So, akong baton is kani. Ako siyang kaon. Ako siyang butang diri sa akong kamot. Para control na ko kung pila ang kadaghanon sa akong tint. So, ako na ibutang. Chup, chup, chup. Ako na dyan naghimo ogan. Wow, Americana. Happy na ko sa result. So, pina-drunk blush ni siya. Basing natingalam pula-pula. Pula siya kaayo sa camera, pero I don't know kung in person pula ba siya. Pula po siya. Summer man, nainitan ba yun? I-blend ha? Okay, so happy na ko sa ko ang cheeks. Then, let's go directly sa powder. Since easy man ni siya nga summer look, so nag-decide po ko nga akong gamiton is kanang available na po nga pulbo. So, kanya akong gamit nga pulbo sa Lewis and Pearl. Ako na siyang ibutang dali sa kong kamot. Diba nga ni, madyo datong way sa pagpulbos. Akong first makeup sa una ba, katong pulbos pa bitaw. Kaya ginabutang na ko siya sa tissue kay para tipid. So, magpulbos ako all over my face. Ako lang nang ibabad ang pulbos akong na-notice ako. So, para sure dyan na dili tayo. So, next is magkilay ko. Dili lang ko magamit og any pencil or powder nga product or gel product. So, akong ginagamit is mascara ni siya sa Primark. Ano siya? So, ang pangan kay, I hope makita ninyo, PS. Para ni siya sa pilok. Pero akong ginaghimo is, instead nga mag-brow mascara pa ko, mag-pencil, kanin lang siya kung gamiton kay dali ra. Wait sa magbutang sa ako. So, kani, anaon ako siya limpyohon. And then, mag-brush. Brush? Ako ang i-brush, ako ang brows up. So, ay, napiga may wait lang. So, anaon ako siya. I hope makakita mo. Pataas lang ha. Mana akong brow. So, katura siya akong gigamit katong mascara nga brown. And then, ako sang i-brush ako ang brush clean. Basta ako i-wipe. Bulukis. I-wipe sa nato ni, okay? So, kung napansin niyo guys, wala na kayo naklaro tong mga redness sa akong face. Maski, BB cream ra ako ang gigamit. Okay. Kung saan i-wipe? Wipe. Kasi makadungog mo guys na ay marang nagtingog nga langgam sa gawas. Sani siya pero abot marang kaulan. Proceed na ta sa bronzer. So, ang bronzer kong gamiton is kani. If wala may bronzer, okay ra gyapon wala. Pero if naa, optional ni siya. So, mag-bronzer sa ako. Any bronzer nga naa ninyo will do. Tagamisip techniques. Ako ang technique is nga ako napakita ko gyud sa paglip tint nako kay wa man day nako gipindot ang record. So naglip tint nako at moment. Kalimot ko palangking mag ano pa day ko mag curler lash. So akong gamit nga curl lash is sa Nichido. Lugay na ni siya nako pag 2012 pa siguro ni. Okay, so nahuman na ta sa ato ang easy summer look. Oras siyang i-finalize and then mubalik ko ninyo.
back with my final look. I'm back with my final look. Ako rin gisula akong buhok na murag itilapan o baka. So, this is my final look, mga palangge. So, simple na siya, basic, dali sundon, and kung naamoy mascara diha na medyo padung na mauga, pwede nyo gamiton sa inyong brows. And sa lip tint siya, sa lip tint, sa lip and cheek stain, pwede rin nyo gamiton sa cheeks and sa lips. And para medyo dili mo hugawan, akong ginabuhat lagi is kinabutan ako una siya dili sa akong kamot, and then usa sa cheeks kay normally cheeks mo gyud atong una usa sa lips. So gibutan niyo sa cheeks ng applicator, but hindi na siya hygienic. I'd like to say thank you sa mga bagong subscribers ko at the moment, and I am so excited na sana this month is maka 500 sabi na tayo. So I hope you would like this video. If you like this video, give it a thumbs up.